Alas 7 pa lang ng umaga ay nagtungo na ang 50 buntis sa Convention Center ng San Luis, Pampanga. Buena mano sa mga nabakunahan ay ang 25-year-old na first-time mom na si Mary Hope Manabat. Bukod sa pahintulot ng kanyang doktor, personal din umanong kagustuhan ni Mary Hope ang makatanggap ng COVID-19 vaccine. Hindi niya raw kayang isapalaran ang kalusugan nilang mag-ina lalo na't mabilis ang hawaan ng COVID sa ngayon. Sa wakas, kasi ang tagal ko naghintay. Kasi last time, 4 months pa lang, na ako for vaccine. Tapos, 6 months na ako 6 months na ako bago natawagan. Worth it naman daw ang paghihintay ni Mary Hope dahil bago siya manganak ay garantisadong fully vaccinated na siya. Masaya kasi at least yung baby ko safe bago siya makalabas. Kaya naman payo niya sa mga kapwa buntis, Sana magpa-vaccine sila kasi hindi lang para sa kanila para dun sa baby. Tsaka para mas safe yung pati kasama nila sa bahay. ayon sa local IATF, ginawa nila ang buntis vaccination drive upang hindi na mapunta sa alanganin ang sitwasyon ng mga nagdadalang tao kung tamaan man sila ng COVID. Actually, marami ng mortality na buntis. And dumadami pa yung nasa severe and critical level na nagkakaroon ng COVID. Ito yung literal na hitting two birds in one stone. Isang bakuna, mapoprotektahan mo dalawa. Pagsisiguro ng local IATF na tumalima sila sa guidelines na inilabas ng Department of Health ukol sa pagbabakuna kontra COVID ng mga buntis. Ang advice nila, 14th week. Siguro that's sa mga layman's term, pang-apat na buwan. Pero wala namang problema lalo na sa mga medical frontliner na buntis. Ang advice nila doon sa first trimester pa lang, doon sa unang 3 buwan, magpabakuna na. Naglaan din ng 100,000 piso ang lokal na pamahalaan upang bigyan ng mga buntis kit o hygienic supply ang mga vaksini. Isa ang San Luis sa may pinakamababang aktibong kaso ng COVID-19 sa buong Pampanga. Sa September 21 COVID data ng bayan, umabot sa 524 ang kumpirmadong kaso sa lugar, 55 ang active cases, 32 ang namatay at 437 ang gumaling na. Rainiel Pawid, CELTV News.